Hi guys, good morning. Kakagising ko lang. Wala pang hilamos at wala pang suklay. Pero lumabas ako kasi at 5 o'clock lumabas ako dito. Pinalabas ko yung aso namin kasi gusto niyang lumabas. Tapos nakita ko na lang yung fence namin sira na. Kagabi kasi may malakas na storm. Yung trampoline ng neighbor namin na lumipad. Tapos nasira yung fence namin. Gusto ko ipakita sa inyo. Ayan po ang nangyari ng fence namin. Talagang natumba siya. Wala na yung trampoline nila. Ito yung sa north side na neighbor namin. Talagang yung sirang-sira. Sirang-sira yung Tapos sa kabila naman, oh my goodness, may yung ko din, yung ampalaya ko, yung trellis ko nasira din. Tingnan nyo guys. Malaki pa naman yung gumagapang na pa naman yung ko, ampalaya ko, tingnan nyo. Tapos tingnan nyo yung ampalaya ko na sana yung aso namin. Ayan yung fence namin yan. Sa south side to. Tapos yung sa kabilang naman. Yung bakod din ng kabilang bahay. Talagang the whole side. Dusty! Dusty! Yung aso ko pumunta na sa kabilang bahay. Grabe ang lakas nung ang lakas nung storm kagabi. Tapos yung fence talaga natumba. Dusty! Wala na, lumayas na yung aso ko. Dusty! Ay, kakainis yung tong aso ko. Nung nangyari dito sa ko. Akala ko nga may dito may tornado kasi may tornado area tong na to, place na to. Kailangan kong pukpukin. Yan kakainis naman. Buti na lang hindi na bunot yung ko, ampalaya ko. Yung ibang tanim ko, kinakain ng ayan yung onions ko. Green onions, kinakain. At saka yung bok choy ko, pichay na maliliit. Kinakain, may kumakain na ini-sprayhan ko siya ng neem oil kasi natural yun na spray. Parati kasing umuulan din dito. Tingnan mo, may mga siya, mushroom. Naku, basag na naman yung ko, yung cellphone ko. But anyway, yan yung nangyari sa backyard namin, sa fence namin. Grabe yung sa kabilang bahay na fence guys, talagang nasira siya. Siguro na din. Pero yung post namin naman
ayan o, metal post naman, pero talaga sigurong malakas. At saka yung ano, yung ground niya very soft na, kaya talagang nabuwal. Hanapin ko muna yung aso ko. Langya yung aso ko na. So anyway guys, pinapakita ko lang sa inyo kung anong nangyari sa fence namin. So thanks for watching. I'll see you on my next video. Bye.